mainit na ang kawali, ilagay ang butter. Ilagay ang bawang at sibuyas. Isunod ang bell pepper. Ilagay ang fried tofu. Lagyan ng konting chili flakes at haluin ito. Lagyan ng pamintang durog at haluin itong mabuti.
Sunod na ilagay ang Maggi Sabor Liquid Seasoning Chili Mansi Flavor. Ilagay ang 3 kutsara ng mayonnaise. At haluin itong mabuti. Ilagay ang sibuyas at haluin itong mabuti. Pagkaraan ng ilang minuto, patayin ang kalan upang hindi masunog ang mayonnaise. Maaari rin itong lagyan ng lemon juice nang naaayon sa iyong panlasa. At ito na ang ating finished product na sizzling tofu ala max.